Good morning guys. So ito ang day 1 namin sa Philippines. And the time is, actually di pa na-adjust yung time dito. 6:36. Sobrang pagod namin kahapon. Talagang ramdam na ramdam namin yung bigat ng katawan, yung lightheaded na. Yun namin nakapag-ayos. Buti tinulungan kami nila mama, nila Jeff mag-ayos dito sa bahay. Ayun si Uncle Os, papasok na ata siya sa work. Oo. So, oh. Hi ma'am, good morning. Ito yung ating bahay. Ayan. The day 1. Hey ma'am, good morning. Wake up early, aga mo ate. Yung ano mo, torch mo. Ayan ka, Os. Pasok sa close sa work. Bye-bye. Ingat ka mal. Ingat Os, ta. Ingat. Hi guys. Dito na, may gising na. Achi, so ito yung bahay ni Mama. Good morning, moms. Hi, got to go down. This is Achi, want to play? Play! Oh, hi! Happy sila. Happy sila. Ayan. Say good morning. Ayan. Happy na siya. Ayos pa, dami pa kaming kalangas kasi today. So, later. Happy to be home. Hi. Do you want bebe? Happy siya, nakatanong siya. Okay, you're happy? Oh, you're happy. Hey guys, so ito, pumunta kami sa McDo ngayon. Kasama yung mga kids. Hey! Kaya hindi natin nakikita yun. May baby sa harap. Super safe. Super safe. Super safe. So, pumunta kami dito ngayon. Bili kami ng breakfast. Harap kami sa McDo. So, nakakatuwa. Ganda nitong van na pinarami Uncle Jody. Thank you, Uncle Jody. Nakakamiss mag-drive dito. Dami ng bago. Pero mas grabing traffic na ngayon. Later. Ayan, so dito kami sa McDo. Jet lag hits. Hi baby. Careful. Come on. Go. Come on, Ted, love. Go. Order kami. Buti na lang maagang bubukas or 24 hours, I think. Naintindihan mo, Tagalog yung iba. Ito McSaver Sulit Busog Meals or breakfast rice bowls. May hot cakes and breakfast platters. Gusto mo? Meron siyang pancakes. Chicken? Want chicken, love? There's chicken. Yeah, yes. dito sa Philippines may chicken. Yeah. O sige, ikaw din kay chicken o pancakes? I like pancakes. You want pancakes? Ayan, happy sila dito sa sa McDo. Yes. Jet lag hits. McDo. Yes. Ito na. Maganda dito kasi peanut friendly din sila. Aware sila sa mga nut allergies kaya makakain si Shing. Hello. So, ito, pumunta ako ngayon sa PRC sa Robinsons. Renew lang ako ng nursing license. Walang kung hindi naman nagagamitin pero gusto ko lang i-renew kasi syempre pinaghirapan. Tsaka para alam mo, meron ka pa rin valid ID dito sa Pinas. Even yung driver's license ko, pinarenew ko rin. So, after dito, papagupit ako para magmukhang tao naman sana. And after that, mag-gym. Finally, dun sa 8th gym. Excited na lang mag-gym dun. Parang medyo nanghihina ako. Ito, driving ako dito ngayon sa Kalasyaw. Papuntang Robinsons. Medyo traffic na dito. So, ayan. Later. Good morning. Ano to? Day 3? Day 3 na ba to? Day 3? So, kahapon, marami kami nagawa. Na-meet ko na rin yung
pinsan ko, pero hindi lahat mga tropa. Ayun si Kim, hi! Say hi, love! Ano ngayon, mga 6 a.m. Aga din nagising. Yung early morning. At ito magtatapon ng grocery. Ay, ng mga basura pala. And kahapon, ano ba ginawa ko? Yun, na-meet ko na rin si Jadi. Tapos, nakapag-gym kami sa 8. Ang ganda ng gym dun. Napagbuhat ng konti. After nun, nag-dinner kami. Minute ko sila Mau, sila Chi, Jadi. Pero sa cilantro. Quick lang, hindi ko na video. Hindi ko kasi nadala tong GoPro. Ay, GoPro. Itong Nano. Well, hopefully, total, matagal pa naman. So, hopefully, makapag-shoot pa ng madaming videos. Tara, tapon tayo ng basurahan. Let's go! Ayan. Tapon tayo ng basurahan. So, dito tapon yung basurahan. Dito ang garbage disposal natin. Go! Tayo ng Star Margarine. Hi, Nay. Good morning po. Meron po kayo ng butter o yung mga Star Margarine, ganun? Ayan na. Nakakuha na tayo ng gold. Sa isukli. Success. Hello. So, ayun, yatid ko na si Kim. Pinabakunahan namin si Shing. Hindi ko na pala na nilagay dito sa vlog. Pinabakunahan namin siya sa LMC. Inabo namin yung BCG niya. Yun, okay naman na. Umiyak na naman siya. Kawawa na naman. Pero, syempre, para sa kanya yun. So, anong oras na ba? 5:47 PM. Pero parang inaatok na ako. Yung jet lag talaga. Hindi pa na pre-reset yung body clock ko. So ngayon nagkaayaan yung mga high school friends ko, mga partners. Pumunta ako sa tropa kay Vance. Ito yung mga partners sa Kita Kids. So excited na rin ako makita sila. Siyempre tagal ko rin silang hindi nakita I think last before pandemic pa ata. What's up, Milk? Yeah! Kailangan kong i-record lahat kasi nakakamiss yung ganitong panahon. Kumusta? Kita ka ang ganda rin takbo mo Sabi ko, yung ganitong takbo, kilala ko to Sabi ko, si Milk to Patrick, what's up? What's up, my guy? What's up, my guy? What's up, man? Ayan, tara, dito ako sa Ape Gym. Mag-quick session lang ako. So, mag-video ako, hopefully, konting tao kasi medyo nahiya ako pag madami. Masubukan natin itong Nano. Maganda yung mga shots. So, let's go. Hi. Ayan, sana konting tao. Ganda nito facial recognition. Oh, may mga tao pala. Hi. Let's go. Ayun si Sen. What's up, bro? Ayun sila Sen, What's up, bro? Laro ka? Oo. Hindi, buhat lang. Buhat lang? Oo. Okay, may baka hindi ko pa kaya, bro. Baka ito lang sana, yung shooting lang. Pero gusto ko na rin matry. Pero hindi pa simula nung na-operahan ako. Mag 1 year na. Alright. Ganda. Oh, yeah. So, mga mapapalaban tayo sa laro mo ngayon. Maglaro ako. Let's see. Baka light lang. Andito naman si Sen So, warm up lang ako. Susubukan namin maglaro. Dito naman si Sen at si Jutz Papalaban tayo. Let's go!
Papawis lang naman to eh. Kahit hindi na siguro talaga maka-shoot yung takbo lang sa pasa. Ganun. Hello, this is it after almost a year since the injury. Buti nandito si Sen tsaka si Judes para palakasin yung loob ko kahit takot na takot ako. Let's go. Easy runs, Tito Gaming. Let's go. Ayun na, successful yung first game ko, pero po yan, nagkalat. Nakakatakot din, pero kahit paano okay naman. Yes, sir. Ito, G? Sheila. Ciela with the gang. Pero si Burns punta sa banyo, nagtataya ata eh. Wala siya. Ayun. Kumusta yung pagkain nila? Yummy. Malapit lang. Hello! Say hi to the vlog. Day 4 ngayon. Happy kami na stable naman na si Lola, si Mom. Sundin namin siya ngayon sa Nazareth. For discharge na siya. So that's nice. 10 o'clock na. Pumunta on the way na kami doon ngayon. Then after that, maybe today punta kami sa Mudcart para masubukan din ng mga kids. Hopefully mag-enjoy sila. Para ma-meet na rin nila si Auntie Maureen tsaka si Uncle Mao. Later. Hi guys, it's me again. I'm Addie. We're recording. We're over here, and here's Shin Shin. Hi, Shin. Hi, Shin. Say hi, Shin. Hi. Say hi, Kai Kai. Hi, baby. And here's Papa. Papa, say hi. Papa. Hi, my babies. So we're at Nazareth. We're gonna pick up Lola. Mama's at the hospital, and we're good. So, bye! Shishi, say bye! Bye! Say hi! Hi to the vlog! Dito kami ngayon sa Sushi Works sa The Venetia Road. Did you? Dati maliit lang to sa Gilig. I'll show Pero you when ngayon, I buy. na-expand na sila. Ang ganda. Hi! And food. Ooh. Ito namin yung pagkain. Dapat muna. Ay, fish. Tuwa-tuwa sila sa fish dito. Ang ganda rin ang aquarium nila. Yeah. Oh my, look at it! Look! Hi, Shane. Ginagawa mo? Ang ginagawa ng bata? Anong ginagawa ng baby? Wash ka? Wash? Wash mo yung house? Si Mama naglalaba dito sa likod ng bahay. Hey, love! Ayan. Being in the house. Yes, sir. Ayan. Swimming pool. Ligo time.